Hello everyone! Isang masayang araw na naman po sa ating lahat. Nandito na naman po si MamaGe, nagbabalik at mag-share po sa inyo ng isang video na tiyak na magugustuhan. Ating fish meat or yung laman ng bangus. Lagyan lang po natin ng 1 cup of water and dagdagan na rin po natin ng a pinch of salt and pepper para magkaroon po ng lasa yung ating bangus. So, i-cover lang po natin ito and about 10 to 15 minutes po ay luto na po ang laman ng ating bangus. Ayan, luto na po siya. Hanguin na po natin. So, ngayon naman po ay i-debone po natin ang meat ng bangus or yung laman ng bangus. So, natapos na po nating i-debone po yung buong laman ng bangus. And ngayon naman po ay simulan nating lutuin yung fillings or yung palaman natin sa ating relyenong bangus. So, igisa lang po natin. Ilagay lang po natin yung bawang or yung garlic. Then, sunod nating ilagay po yung onion. Haluin lang po natin at hintayin lang po natin na mag-golden brown po yung ating sibuyas at bawang. Then, ilagay na po natin ang ating carrots. Next, ilagay na po natin ang ating green peas. Haluin lang po natin and ilagay na rin po natin ang ating raisins. And next naman po ay ilagay na po natin ang laman ng ating bangus. Haluin lang po natin siya, i-mix lang po natin. Then, ilagay na po natin yung oyster sauce. Haluin lang po ulit natin.
And last ay ilagay na po natin yung sabaw na pinaglutuan kanina ng bangus. And tip ko lang po sa inyo ay huwag niyo pong inatapon yung pinaglutuan na sabaw kasi siya po yung magbibigay panlasa sa ating recipe today. So kanina habang niluluto ko po yung laman ng bangus, ay naglagay na po tayo ng salt and pepper. So ngayon ay pwede na po tayong hindi maglagay dito ng salt and pepper. Pero depende po sa panlasa ninyo kung lalagyan pa po ninyo o hindi. So ngayon po ay luto na ang ating palaman or yung filling. Pwede na natin itong hanguin. Then mag-add lang po tayo ng 1 egg kasi siya po yung magiging paste pag niluto na po natin yung ating relyenong bangus. Haluin lang po natin ito and then palamigin lang po natin. So ngayon naman po ay ilalagay natin yung filling or yung pinakapalaman niya. Ganito lang po siya, ayan, bubukahin nyo lang po and then ilalagay nyo lang po yung filling. Hanggang sa mailagay nyo po lahat ng fillings ng ating bangus. So eto na po, nalagay na po natin yung fillings ng ating bangus. And then susunod po natin gagawin dito ay i-coat po natin siya ng flour, buong katawan po ng bangus. Para pag niluto na po natin siya, hindi po siya didikit sa ating kawali. So, ayan, ganyan lang po. I-coat lang po natin. And then, after po niyan, ay ipiprito na po natin ang ating relyenong bangus. Maglalagay lang po tayo ng cooking oil, yung enough, para makover po yung kabilang side ng ating bangus. Mainit na po yung ating oil, ay pwede na po nating ilagay yung ating relyenong bangus. Hihintayin lang po natin itong maluto. Hihintayin lang po natin siya na mag-golden brown. And then, i-check lang po natin yung ating bangus. Pag alam nyo po na medyo golden brown na po yung color ng bangus, pwede na po siyang baligtarin para yung kabilang side naman po yung lutuin natin. So, hintayin lang din po natin na mag-golden brown. And then, after po nyan, is pwede na po nating hanguin yung ating bangus. So, ayan, ito na po ang ating final product, ang relyenong bangus. I hope na nag-enjoy po kayo sa video na to. And before ko po tapusin ang video na to, ay gusto ko lang po mag-shoutout kay Sis Olive Taras dahil siya po ang nag-request ng recipe na ito. And shoutout na rin po kay Ate Jovi Insigne sa walang sawang suporta at tulong sa akin. Thank you rin po sa lahat ng nag-subscribe. And para po sa mga hindi pa nag-subscribe, please don't forget to hit like, share, subscribe, and turn on the notification bell for more videos. Thank you all for watching. Bye!